Na usok sa kahabaan ng Interstate 20 highway sa Georgia, USA. At ayan na nga po, nagdeklara na ng evacuation order ang kanilang lokal na pamahalaan. Subalit, ano bang klaseng usok ito at nagkaroon nga ba ng kakaibang epekto sa mga residente? Aalamin po natin yan maya-maya sa mga detalye ng balita. Magandang gabi. Ako po si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Lagaw Flores. Ito ang mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Chinese Navy binuntutan ang mga barkong sumali sa multilateral maritime cooperative activities sa West Philippine Sea. Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. nanawagan sa mga mambabatas na amyendahan ng batas kontra espionage sa Pilipinas. Israeli Army inanunsyo ang kanilang pagpatay kay Hezbollah Chief Hassan Nasrallah. Higit 70 katao nasawi sa pananalasa ng Hurricane Helene sa Estados Unidos. At SpaceX naglunsad ng rescue mission para sa Boeing Starliner crew. Philippines o AFP na sinundan ng barko ng China ang isinagawang Joint Sea at Air Activities ng Pilipinas, Australia, Japan at New Zealand sa West Philippine Sea o WPS. Nitong Sabado, nag-organisa ang People's Liberation Army Southern Theater Command ng China ng routine reconnaissance, early warning at sea patrol exercises malapit sa Baho de Masinloc. Kasabay ito ng Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA ng 4 na bansa sa Northern Luzon o parte ng WPS. Sinabi ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla, walang ulat na nagsagawa ng illegal na military exercise sa lugar ang China. Pero naobserbahan nila na binuntutan lamang o binuntutan ng mga barkong sumali sa aktibidad. Kinikilala ng AFP ang MMCA na isang mahalagang demonstrasyon ng international cooperation, pagpapalakas ng ugnayan at pagpapalawig ng kakayahan ng Pilipinas kasama ang mga kaalyadong bansa. Gayon din na ito ay esensyal sa pagpapanatili ng ligtas na maritime environment sa rehiyon. Kinondena ni Chinese Foreign Minister Wang Yi ang patuloy na pananatili ng intermediate range missiles ng Estados Unidos sa Pilipinas. Giit ng Chinese official na ang deployment ng Typhoon system ng US sa bansa ang siyang magsisira umano ng regional peace and stability. Itong buwan ng Abril lamang dumating sa Pilipinas ang nasabing armas. Dito na inakusahan ng China ang Washington na ang Typhoon system ang pagmumula ng arms race sa Indo-Pacific. Paliwanag pa ng China, nakikiisa rin ang Russia sa pagkondena ng deployment ng Typhoon system sa bansa.
Sumagot naman ang Department of National Defense at sa Philippine Ambassador to the U.S. Jose Manuel Romualdez na dapat din tignan ang mga iligal na pagpapatayo na military base ng China sa Bajo de Masinloc. Wala namang plano ang Estados Unidos na alisin ang Typhoon missile system sa gitna ng pahayag ng China na alisin na ito sa bansa. Sinabi rin ni Armed Forces of the Philippines Chief General Romeo Browner Jr. na kung siya man ang masusunod ay nais niya manatili ang Typhoon sa Pilipinas. Anya, kailangan ito ng bansa para sa pagpapalawig ng depensa ng Pilipinas. Nanawagan si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. sa mga mambabatas na amyendahan ang mga batas ukol sa espionage upang maparusahan ang mga espiya sa panahon ng kapayapaan. Ginawa ni Secretary Teodoro ang pahayag na ito nang tanungin siya tungkol sa mga alegasyon na si dating Bamban Mayor Alice Go Haping ay isang Chinese spy. Sinabi niya ito sa sidelines ng inaugural forum na pinamagatang Safeguarding Philippine Maritime Interests sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Samantala, sinabi rin ni Teodoro na iniimbestigahan na ng mga otoridad ang usapin tungkol kay Alice Go bilang isang Chinese spy. Anya, malinaw na hindi Pilipino si Go batay sa mga peking dokumentong ipinakita sa mga pagdinig. Parusahan natin ang espionage sa panahon ng peace. Kasi ang espionage law sa Pilipinas ay epektibo lamang during times of war. So, call to action din, alam na naman ang ating mga mambabatas na agaran nilang amendahan yung espionage law para maparusahan at makakilos ang gobyerno ng tama para sugpuin ito. Sa iba pang mga balita, pumalo na sa 354 ang bilang ng kaso ng rabies na naitala ng Department of Health o DOH sa bansa ngayong buwan pa lamang po yan ng Setyembre. Mas mataas na po ito ng 23% kumpara sa mahigit 280 kasong naitala noong 2023 sa parehong panahon. Kaya babala ng DOH ang rabies ay may 100% fatality rate. Bawat kagat, kalmot o kaya madilaan lang po ng aso o pusa ang ating sugat ay maaaring mapunta sa rabies na nakamamatay kung ito ay hindi natin ikokonsulta kaagad. Mahalaga po na makita na ating mga doktor or nurse sa mga animal bite centers or sa mga pinakamalapit na ospital ang sitwasyon para malaman kung kailangan bigyan ng post-exposure prophylaxis o bakuna o hindi. Hinimok rin po ng DOH ang publiko na tandaang ipabakuna ang mga alagang hayop kontra rabies. Samantala, asahan muli ang dagdag sa presyo ng mga oil products bukas, October 1. Batay sa mga advisories ng oil industry firms, itataas nila ng 45 sentimos ang presyo sa kada litro ng gasolina. 90 sentimos naman ang dagdag presyo sa kada litro ng diesel. 30 sentimos ang price hike sa presyo ng kada litro ng kerosene o gaas. At patuloy pong minomonitor na pag-asa ang kilos ng Bagyong Julian kung saan napanatili nito ang lakas ng hangin habang nagdala pa rin ito na malakas na pag-ulan at maalon na karagatan sa Batanes, Cagayan. Kasama na po dyan ang Babuyan Islands, Apayao at Ilocos Norte. Ayon sa State Weather Station, huling namataan ang Bagyong Julian mula sa 95 kilometers katimugan kanluran ng Itbayat, Batanes bandang alas 5 ng hapon. Kumikilos ito pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour habang napanatili nito ang lakas na hangin sa bilis na 175 kilometers per hour at bugsong 215 kilometers per hour. Samantala, nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 4 sa Batanes, Signal number 3 sa Babuyan Island, Signal number 2 sa mainland Cagayan, Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte at northern and central portions ng Ilocos Sur. Habang signal number 1 po sa natitirang bahagi ng Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, northern and central portions ng Aurora, northern and eastern portions ng Nueva Ecija.
Susunod, US President Joe Biden inaprubahan na ang mahigit $500 milyong na suporta militar para sa Taiwan. Yemen at Lebanon binulabog ng mga pag-atake ng Israel. At New York Mayor Eric Adams umamin na tumanggap ng suhol at nandaya pa. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by 318 Automart. It is a signal to the world that we are open for business. Open for business with Cesar Vallejos. Every Sunday, 9 p.m. Mula sa NET25 News, ako po si Alex Santos. At ako naman po si Ali Soto. Matatag, matapang at matapat na balitaan. Yan ang aming ihahatid Lunes hanggang Biyernes. Alas 6 hanggang alas 7:30 ng gabi. Mata ng Agila Prime Time. Dito sa NET25. Let's net together. Sa NET25. Sa NET25. This portion is brought to you by Robic Builders. Naka-alerto ngayon ang Taiwan Defense Ministry matapos makatanggap ng balita na nagsasagawa ang China ng multiple missile test firing sa loob ng kanilang bansa. Kasunod ito ng kamakailan lamang na balita ng pagpapalipad ng isang intercontinental ballistic missile na hindi naman madalas na gawain ng mainland China. Ayon sa ulat ng ahensya ng gobyerno, nagpakawala ng multiple firing test ng Chinese rocket force na sinundan naman ng isang massive military exercise sa Inner Mongolian region ng Gansu, Qinghai, and Xinjiang. Patuloy na binabantayan ngayon ng Taiwanese military ang kahit anong aktibidad ng Chinese military at itinaas na nila ang kanilang monitoring alert level base sa sitwasyon. Ang Chinese Rocket Force ang sangay ng Chinese military na namamahala sa conventional at nuclear missile arsenal ng China. Tumanggi naman itong magbigay ng komento ukol sa ginawang ehersisyo. Inaprubahan ni US President Joe Biden ang isang $567 million defense support package para sa Taiwan upang tulungan ang pagpapalakas na militar at seguridad ng nasabing bansa. Ang Estados Unidos ang tumatayong pinakamalaking defense backer ng Taiwan kahit wala silang nakatalagang formal na diplomatic relations. Sa iilang okasyon na nagpadala ng armas ang Washington sa Taipei na may conventional Patriot missile fighting systems, F-14 fighter jets, pati na ang iba pang kagamitan na kinakailangan nila habang binabantayan ang kanilang bansa kontra China. Sa isang pahayag ng White House ay inatasan ni Biden si U.S. Secretary of State Anthony Blinken na manduhan ang pagbabahagi ng $567 million sa defense, military, education and training at overall assistance para sa bansa. Noong Abril ay isinulong ni Biden ang isang batas na magbibigay ng karagdagang tulong para sa Ukraine, Israel at Taiwan. Sinabi ng Defense Ministry ng China na nagsagawa ang Beijing ng military drills sa air at maritime space sa paligid ng Taiwan. Anya, magpapatuloy ang pagsasanay na ito upang palakasin ang combat readiness ng China. 解放军为台岛周边海空域组织演训活动正当合理，我们将持续加强练兵备战，常态组织有关军事行动。
Itatalaga ni bagong Japanese Prime Minister Shigeru Ishiba ang mga key party posts ngayong Lunes at mag-aanunsyo ng kanyang bagong gabinete sa Martes habang sinisikap niyang pag-isahin ang kanyang partido bago ang inaasahang snap general elections. 10月1日、国会の主犯指名で内閣総理大臣に選出されれば、直ちに組閣を行い、政権を発足させたいと考えております。新政権はできる限り早期に国民の審判を受けることが重要であると考えており、諸条件が整えば10月27日に解散総選挙を行い考えております。 General elections ang siyang magpapasya kung aling partido ang magkakaroon ng kontrol sa mababang kapulungan ng parlamento. Samantala, kabilang sa mga pinili na ni Ishiba ay sina Katsunobu Kato bilang Finance Minister at Yoshimasa Hayashi na mananatiling Chief Cabinet Secretary. Ayon naman sa lokal na media, isang malapit na kaalyado ni Ishiba na si Takeshi Iwaya na dating defense chief ang inaasahang mangunguna bilang Foreign Minister. Habang si Jen Nakatani ay babalik sa Defense Ministry, sa posisyong hinahawakan niya noong pang 2016. Inaasahan ding si Yoji Muto, dating Junior Minister, ang magiging pinuno ng Ministry ng Economy, Trade and Industry. Samantala, target ni Prime Minister Shigeru Ishiba na palakasin ang ekonomiya sa Japan. At upang maisakatuparan ito, nangako siyang tataasan ang sahod ng mga empleyado at pabababain ang unemployment rate doon. Binanggit din ni Ishiba na aayusin niya ang mga monetary policies sa kanilang bansa upang maibaba ang deflation sa Japan. 10月1日、国会の主犯指名で内閣総理大臣に選出されれば、直ちに組閣を行い、政権を発足させたいと考えております。 Binweltahan ng North Korea ang Estados Unidos ukol sa pagbibigay nito ng $8 bilyong na military aid sa Ukraine. Ito ay isang pagkakamali at tila nakikipaglaro ang Estados Unidos ng apoy laban sa Russia. Nauna nang sinabi ni US President Joe Biden na ang bagong pinansyal ng Washington sa Ukraine o pinansyal na tulong ay upang matulungan nitong madepensahan ang sarili nito laban sa mga armas ng Russia. Matatandaan namang inakusahan ng ilang West countries ang North Korea ng pagsuporta sa Russia sa pamamagitan ng pagsusupply ng mga illegal na armas. Noong Sabado, napatay ng puwersang Israel ang hepe ng Hezbollah ng Lebanon na si Syed Hassan Nasrallah. Ito ay isang araw matapos pasabugin ng Israel ang katimugang bahagi ng Beirut. Narito ang report ni Myla Simbulan. Sa X, sinabi ni Israeli spokesperson Avikai Adre na pinatay ng Israeli military si Hassan Nasrallah, ang leader anya ng Hezbollah terrorist organization. Sa isa pang post, sinabi ng army na hindi na kailanman masisindak ni Nasrallah ang mundo. Samantala, kinumpirma ng Iran-backed na grupo na napatay nga si Nasrallah sa pag-atake ng Israel noong Biyernes. Si Nasrallah ang leader ng Hezbollah sa nakaraang 32 taon. Noong Sabado, patuloy na naglunsad ng airstrikes ang Israel sa katimugang bahagi ng Beirut at sa iba pang lugar sa Lebanon. Ito ay matapos ng malaking pagpapasabog sa Dahiye. Samantala, ikinagulat ng mga taga-suporta ni Nasrallah ang pagkamatay nito. Ayon sa ilan, na yanig ang kanilang puso. الخبر كان فجعة كان صعب يعني نسمع هيك خبر هز قلبنا لأنه هو البنك. Sa Yemen, sinabi ng isang Houthi official na ang pagkamatay ng Hezbollah chief ay hindi makaaapekto sa kilusan. استشهاد سيد حسن نصر الله لن يكن له تأثير على المقاومة في لبنان ولا في اليمن ولا في العراق ولا في غيرها. Dahil sa pagkamatay ni Nasrallah, nasa spotlight ngayon ang lalaking sinasabing maaaring pumalit dito, si Hashem Safieddine. Si Safieddine na itinawag na terorista ng US State Department noong 2017. At noong Hunyo, nagbanta ito ng malaking eskalasyon laban sa Israel nang mapatay ang isa pang Hezbollah commander.
Sa libing sinabi ni Safieddine na hayaang maghanda ang kalaban na umiyak at tumangis. Pumaharap ngayon ang Hezbollah sa pagpili ng panibagong leader matapos ang pinakamabigat na pag-atake sa grupo sa loob ng 42 taong kasaysayan nito. Myla Simbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sinabi naman po ng hepe ng Sudanese Army na susuportahan niya ang pagwawakas ng giyera sa kanilang bansa. Kapalit nito ay dapat wakasan niya ng Rapid Support Forces ang pagkamkam nito sa mga teritoryo sa Sudan. Jessica Bautista para sa balita. Sa kanyang talumpati sa United Nations General Assembly sa New York, sinabi ni General Abdel Fattah al-Burhan ng Sudan na handa silang bumahagi sa anumang inisyatibo na makapagwawakas sa giyera sa kanilang bayan. Ito ay kung ang inisyatibo ay magwawakas rin sa kontrol at okupasyon ng Rebel Militia na Rapid Support Forces o RSF. أنا في حكومة السودان مستعدون للانخراط في أي مبادرة تنهي هذه الحرب متى ما كانت هذه المبادرة تدعم الملكية الوطنية للحل وتنهي احتلال الميليشيا المتمردة للمناطق المختلفة وبما يضمن كرامة الشعب السوداني. Inakasahan ni Burhan ang ibang mga bansa sa rehiyon na anyay nagbibigay ng armas at mersenaryo sa RSF. Hindi nagbanggit si al-Burhan kung anong mga bansa ito. Anya, hindi tatanggapin ng kanilang gobyerno ang partisipasyon sa proseso ng kapayapaan ng sinumang bansa na sumuporta sa RSF. Dagdag rito, dapat anyang kasamaan niya sa proseso ang pagbababa ng armas ng RSF at ang isang komprehensibong areglong politikal. Noong Huwebes din naglunsad ang Sudanese Army ng hakbang upang mabawi ang kabiserang Khartoum gamit ang mga bigating mga armas at airstrikes. Noong nakaraang buwan, tinanggihan ng Army ang isang pag-uusap na pinangunahan ng Estados Unidos ukol sa pagsasaayos ng humanitarian access at pagsulong ng ceasefire sa Sudan. Tumanggi rin ang Army na sumali sa pag-uusap ang United Arab Emirates na sinasabing nagbigay ng suporta sa RSF. Ito ay base sa mga report na ayon sa mga eksperto ng UN ay may kredibilidad. Jessica Bautista para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Israel na binomba nila ang mga Houthi sa Yemen itong linggo at naglungsad ng karagdagang airstrike sa Lebanon. Inulat ng Israel na ang mga airstrike sa port ng Hodeida sa Yemen ay bilang tugon sa mga missile attacks ng Houthi sa Israel nitong mga nakaraang araw. 4 na tao ang namatay sa pag-ataking ito kasama ang 29 na sugatan. Nagpatuloy rin ang pag-atake ng Israel sa Lebanon na nagdulot naman ng mahigit 100 pagkasawi. Ang mga pag-ataking ito ay nangyari ilang araw lamang matapos patayin ng Israel si Hezbollah leader Sayed Hassan Nasrallah. Kasama rin sa napatay si Iranian Revolutionary Guards Deputy Commander Abbas Nilforoshan. Kinundena ng Iran ang mga hakbang na ito ng gobyerno ng Israel at nagbigay ng pahiwatig ng posibleng pagganti nila laban sa Israel at pati US sa mga ginawang pag-atake sa mga kaalyado nilang rehiyon. از نظر ما آمریکا شریک این جنایت هست و به هیچ وجه نمیتونه خودش رو جدا بکنه از این واقعیت و مسلماً خون شهدای این حادثه بی پاسخ نخواهد موند و ما حتما در کنار لبنان خواهیم ایستاد. Isang araw bago magsalita si Israeli Prime Minister sa United Nations General Assembly, nagprotesta sa New York ang mga laban sa gerang nagaganap ngayon sa Gaza. Narito po ang report ni Myla Simbulan. Lumapag si Prime Minister Benjamin Netanyahu sa Estados Unidos isang araw bago humarap sa UN General Assembly. Kasabay nito nagprotesta sa New York ang mga pro-Palestinians na nagsasabing kriminal ng giyera si Netanyahu at wala itong karapatan magtalumpati sa United Nations. There's a genocide happening in Palestine. I'm an Indigenous woman from Australia, and so we're here to call for justice for Palestine. He's a war criminal and he should be jailed. That's what we think, right? He shouldn't be here giving speeches at the UN, like how dare they? What he's just been doing in Lebanon as well. So I think it's just a movement of people to come out and hold the governments accountable. It's not just Netanyahu, it's world leaders that are condoning this behavior as well. Ayon sa mga demonstrador,
Imposible na ang magkaroon ng tinatawag na two-state solution dahil wala nang natira pa sa Gaza. Two-state solution is no longer there. It's not going to happen. I'm a Palestinian. I live in the 48th, my hometown on the 48th land. My land is the other side and my town is this side. So to me, two-state solution is no valid. Para sa mga hindi sumasang-ayon sa giyera, ang tanggapin sa Estados Unidos si Netanyahu at bigyan ito ng magarbong pagsalubong ay kahihiyan. He's executing state-sponsored terrorism. The fact that he was allowed to land in this city and he is staying at a hotel and he is not arrested is a shame on everyone in power in the United States and in this city. Tinanggihan ng Israel ang pambuong mundong panawagan para sa ceasefire sa laban nito sa Hezbollah. Ito ay sa kabila ng pangungumbinsi ng pinakamalaking kaalyadong Estados Unidos na ihinto na ang labanan. Patuloy ang pag-atake ng Israel sa Lebanon na ikinamatay ng daan-daan at nagpatindi ng posibilidad na pagkakaroon ng ganap na giyera doon. Kasama sa mga humihingi ng 21 araw na ceasefire sa Lebanon ay ang mga bansang US, France at iba pang mga kaalyado. Nagpahayag din ng suporta ang mga ito sa Gaza ceasefire. Pinanindigan naman ni Netanyahu na patuloy na aatake ang Israel military laban sa Hezbollah ng buong puwersa at hindi hihinto hanggat matamo ng Israel ang mga layunin nito. May nagsimbulan para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Sa New York, nag-plead ng not guilty si Mayor Eric Adams sa federal charges na pagtanggap ng suhol umano at illegal na kontribusyon sa kumpanya nito mula sa Turkish nationals. Ito ay habang tumatanggi ang Democrat na dinggin ang panawagan ng kanyang mga kapartido na magbitiw na sa pwesto. Narito ang report ni MJ de Guzman. Nagpasok ng not guilty plea ang 64 na taong gulang na mayor na si Eric Adams ng New York sa harap ni U.S. Magistrate Judge Catherine Parker. Ito ay sa pagharap niya sa unang pagkakataon matapos siya sampahan ng kaso sa Manhattan Federal Court. Itinanggi ni Adams ang anumang paglabag at sinabing lalabanan sa korte ang charges. Ayon sa abogado nitong si Alex Spiro, magsasampa sila ng motion to dismiss charges sa 1 linggo. The mayor entered a plea of not guilty. He's innocent. The second thing that happened in court today is that we let the court know that next week we'll be filing a motion to dismiss. We expect these charges to be dismissed. Sinamahan palabas ng U.S. Marshal Service sina Adams at Spiro mula sa korte. Ani Parker, i-release nito si Adams sa kondisyong hindi makikipag-ugnayan sa mga saksi o sa mga taong nakasaad sa indictment. Anya, magbibigay ito ng pagtatangi para sa staff ni Adams at sa pamilya ng mayor. Subalit hindi maaaring talakayin ni Adams ang kaso sa mga ito. Sa isang indictment na ibinalik ng grand jury noong Martes at binuksan naman noong Huwebes, sinabi ng federal prosecutors na nagpasok ng iligal na pondo sa kampanya ni Adams ang Turkish diplomats at mga negosyante. Ayon dito, pinaulalan nila si Adams ng magagarbong bagay kasama ng pagbiyahe. Kasama rito ang mga kwarto sa mga bibigating hotel at pagkain sa mamahaling restoran. Kapalit nito, sinabi ng prosecutors na noong 2021, pinressure ni Adams sa mga opisyal ng lungsod na payagang buksan ang bagong konsulado ng Turkey na may 36 na palapag sa kabila ng safety concerns. Dagdag ng prosecutors, ang iligal na pakanang ito ay nagsimula pa noong 2014. Ito ay nang si Adams ay naging pangulo ng Brooklyn Borough. Ayon sa prosecutors, ang iligal na kontribusyon sa kampanya ni Adams ay tumustos sa 2021 campaign nito sa pagka-mayor. Humaharap si Adams sa 5 criminal charges at kung mapatunayang may sala, ay maaaring makulong ng dekada-dekada. NG de Guzman para sa mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Kasalukuyang balisang-balisa ang mga taga-Austria ukol sa imigrasyon sa kanilang bansa na naging dahilan ng pagkapanalo ng Far Right Freedom Party sa halalan sa unang pagkakataon. Und ihr braucht euch keine Sorgen machen. Diese 29% sind gut investiert.
Die sind hervorragend investiert bei der Freiheitlichen Partei, weil heute nämlich eines passiert ist. Wir haben tatsächlich dieses Tor aufgemacht. Wir haben eine Tür aufgestoßen zu einer neuen Ära. Wir werden jetzt wirklich dieses neue Kapitel der österreichischen Geschichte miteinander schreiben. Wir haben das verinnerlicht, dass es gilt, zuerst das Volk und dann der Kanzler. Bei den anderen habe ich heute das Gefühl gehabt, bei den Diskussionen, ich weiß nicht, ja, die waren ein bisschen in einer Schockstarre und haben so getan, als ob es diese Wahl nicht gegeben hätte. Ich gebe Ihnen noch 2, 3 Tage zum Nachdenken, dann hoffen wir, dass Sie zur Besinnung kommen. Es wäre auch in Ihrem eigenen Interesse, möchte ich jetzt einmal sagen. Ang tagumpay na ito ay nagdagdag sa mga pangamba ng mga kritiko ukol sa pag-usbong ng fire rights sa Europa matapos ang mga pagkapanalo ng Alternative for Germany at National Rally sa France itong mga nakaraang buwan. Parehong nangako ang Freedom Party at ang runner-up na Austrian People's Party na higpitan ang mga batas ukol sa asylum at labanan ang iligal na imigrasyon. Ang bilang ng mga tao sa Austria na ipinanganak sa ibang bansa ay tumaas ng higit sa 1/3 mula noong 2015 hanggang sa nakaraang taon. Ngayon, halos 27% ng populasyon ng bansa na may tinatayang 9 na milyon ay binubuo ng mga migrante o may lahing dayuhan. Binago ng Estados Unidos ang panukala nito sa UN Security Council na gawing isang formal na peacekeeping operation ang security mission na tumutulong sa paglaban sa mga armadong gang sa Haiti. Ayon sa ilang diplomats, ginawa ito ng US upang pahupain ang oposisyon ng Russia at China sa mga aksyon na ginagawa ng UN sa Haiti. Ngunit itinanggi naman ng isang mataas na opisyal ng US ang paratang na ito. Binigyan diin niya na binago ng Washington ang estratehiya nito upang suportahan ang panawagan ng pinuno ng Transition Council ng Haiti at hindi dahil sa ibang bansa. Nakatakda ngayon na bumoto ang UN Security Council sa isang draft resolution upang palawigin ang mandato ng Multinational Security Support Mission sa Haiti hanggang Oktubre 2 ng 2025. Susunod, mahigit 70 katao patay matapos ang pinsalang dinulot ni Hurricane Helene. SpaceX naglunsad ng isang rescue mission para sa na-stranded na astronaut sa ISS. At Lisa ng Blackpink maglalabas ng bagong kanta sa darating na Oktubre. Ang iba pang detalye ng mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Sa kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at NET25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Nasa 94 na katao na ang nasawi matapos ang pananalasa ng Hurricane Helene sa malaking bahagi ng Florida.
Nagpapatuloy ang ginagawang recovery ng mga otoridad sa North Carolina, Atlanta at sa Florida. Nakabalik naman sa normal na operations ang ilang flights habang may ilang lugar din sa Florida ang wala pa ring supply na kuryente. Patuloy namang hinahanap ng mga otoridad sa Buncombe County, North Carolina ang ulat na pagkawala na mahigit sa 1,000 katao. Umapela si South Carolina Governor Roy Cooper ng tulong dahil sa lubhang nalubog ang maraming lugar sa kanyang sinasakupan. Magugunitang nagdala ng matinding pag-ulan sa Florida, South Carolina at Georgia ang Hurricane Helene na nasa Category 4. Samantala, inilikas ang higit sa 17,000 mga residente sa Conyers, Georgia matapos sumiklab ang apoy sa isang chemical plant. Nagdeklara ng evacuation order ang lokal na pamahalaan sa lugar, gayon din ng shelter-in-place order sa halos 77 residente ng Rockdale County dahil sa masamang dulot ng usok sa kalusugan. Kita sa video makapal na usok mula sa nasusunog na planta. Ayon sa ulat ni Rockdale County Fire Chief Marian McDaniel, nagsimula ang apoy sa bubungan ng Biolab, isang manufacturer ng pool at spa treatment products. Batay sa investigasyon ng otoridad, bandang 5:30 ng umaga nang na-trigger ng sunog sa planta ang sprinkler system. Pero dahil sa mga water-reactive chemicals sa planta, lumikha ito ng pagsabog at mas malaking apoy sa gusali. Napagalaman din na nag-malfunction ang sprinkler system. Kasalukuyang iniimbestigahan pa ng otoridad ang sanhi ng sunog. Subalit wala namang napaulat na nasaktan sa insidente. Napawalang sala na ngayon ang isang lalaki sa Japan. Ito po ay matapos makulong ng higit sa 45 taon sa loob ng death row. Sa panibagong paglilitis na isinagawa ng hukuman sa Shizuoka ay napawalang sala na ang dating boksingerong si Iwao Hakamada sa kaso niya ng pagpatay noong taong 1966. Inakusahan si Hakamada sa pagpatay sa dati nitong boss at sa pamilya nito bago nito sunugin ang kanilang tirahan. Nakulong ito na maraming taon bago pa ipag-utos ng hukuman ang pagpapalaya sa kanya para sa muling paglilitis noong 2014. Kasunod ito ng pagdududa sa ibinigay na hatol at kakulangan ng ebidensya sa kaso niya sa pagpatay sa 4 na katao. Iginiit ng mga abogado ni Hakamada na lumalabas sa DNA test na hindi sa kanya ang dugo na nakita sa mga damit ng biktima. Samantala, matapos makalaya ay tumira sa pangangalaga ng kanyang nakatatandang kapatid na babae si Hakamada habang ipinaglalaban ang kaso. Sa Estados Unidos, sinaprubahan ng Food and Drug Administration ang kauna-unahang antipsychotic drug laban sa schizophrenia. Tinatarget nito ang tinatawag na cholinergic receptors. Ito imbes na dopamine receptors na matagal nang ginagamit bilang standard of care. Sa Washington, D.C., narito ang report ni Rose Mapa-Angeles. Binigyan ng green light ng FDA ang paggamit ng Cobenfy o Xanomeline atrospium chloride oral capsules para sa paggamot sa schizophrenia. Ayon sa World Health Organization, may 24 na milyong tao sa mundo ang may schizophrenia. Iyan ay isa sa 300 tao. At sa mga may edad, ang antas ay nasa isa sa 222. Ayon kay FDA Center for Drug Evaluation and Research Psychiatry Division Director Tiffany Farshoni, ang schizophrenia ay isa sa mga pangunahing dahilan ng kapansanan sa buong mundo. Anya, ito ay isang matinding sakit sa pag-iisip na kadalas ay sumisira sa kalidad ng buhay. Dagdag pa ni Farshoni, ang Cobenfy ang unang bagong subok sa loob ng maraming dekada para sa paggamot ng schizophrenia. Ani Farshoni, dala ng approval na ito ay bagong alternatibo sa antipsychotic medications na nirereseta sa mga taong may schizophrenia. Ayon sa FDA, maaaring magdulot ng sintomas ng psychosis ang schizophrenia. Kabilang dito ang halusinasyon tulad ng nakakarinig ng mga boses, kahirapang makontrol ang pag-iisip at pagsususpetsa sa iba. Ang personality disorder na ito ay naiugnay rin sa problemang kognitibo at paghihirap na makihalubilo at magkaroon ng motibasyon. 1% ng mga taga-Amerika ang may sakit na ito. At sa buong mundo, isa ang schizophrenia sa 15 pangunahing dahilan ng pagkakaroon ng kapansanan. Ang mga taong may schizophrenia ay mas nasa peligrong mamatay ng maaga.
Kasama sa impormasyon sa pagre-reseta ng gamot ng COVID-19 ang mga babala kung ano ang maaring idulot nito. Bisitahin ang fda.org para sa listahan. Karamihan sa side effects nito ay pagkahilo, indigestion, constipation, pagsusuka, pagtaas ng presyon, sakit sa tiyan, pagtatae, pagbilis ng pulso, gayon din ang gastroesophageal reflux disease. Ang pag-aproba ng COVID-19 ay pinagkaloob sa Bristol Myers Squibb Company. Rose Papa Angeles, Washington, D.C. para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagmarcha at nagsagawa ng demonstrasyon ang mga housing activists laban sa isang real estate fair sa Spain. Alamin natin ang iba pang detalye kay Christine Joy Martin Viloria. Kamakailan lang ay kinasuhan ng Catalan Regional Police ang mga nagpoprotesta ukol sa housing rights sa pagtatangka nilang pumasok sa isang international real estate fair sa kapitbahayan ng L'Hospitalet ng Llobregat ng Barcelona. Ang Barcelona, tulad ng iba pang pangunahing destinasyon ng mga turista sa Spain, ay nahaharap sa isang krisis sa pabahay na nagtulak ng mga protesta laban sa turismo dahil sinisisi ng mga residente ang pagtaas ng mga gastos sa pabahay sa paglaganap ng mga apartamentong pangturista na nakukuha sa mga plataforma tulad ng Airbnb at Booking.com. Ayon sa mga nagprotesta, pinaalis sila sa kanilang mga tahanan upang ito ay gawing pangsamantalang paupahan o co-living space. Ang mga nagproprotesta ay naghagis ng may kulay na pulbos sa Mossos de Escuadra Regional Police bago bumalik sa isang malapit na estasyon ng subway at pumasok sa mga opisina ng Regional Government's Department of Energy na malapit sa lugar ng The District Real Estate Fair, isang international na ebento para sa mga investors. Christine Joy Martin Viloria, Barcelona, Spain, para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inilunsad na po ng SpaceX ang rescue mission ito para sa mga na-stranded na dalawang NASA astronauts ng Starliner crew sa International Space Station o ISS. Pinalipad ng SpaceX ang Dragon spacecraft mula sa Cape Canaveral, Florida sakay sina astronauts Zena Cardman at Stephanie Wilson bilang bahagi ng Crew 9 mission. Plano ng kumpanyang dalhin muna sina Cardman at Wilson para sunduin naman sina Butch Wilmer at Suni Williams na ilang buwang na natili sa ISS. Matatandaang umalis ang Boeing Starliner noong June 5, subalit hindi na ito nakabalik matapos ang June 13 dahil sa malfunction ng rocket. Inaasahan namang makakauwi sina Williams at Wilmore sa February 2025 kasama ang dalawang iba pang astronauts. Apektado ang higit na 40,000 Spotify users sa Estados Unidos matapos ang 3 oras na outage ng mismong platform nitong linggo. Ayon sa komento ng isang Spotify user sa community page, nakakaranas ng error ang platform tulad ng hindi pag-play ng mga kanta. Batay sa datos ng Down Detector, as of 3 p.m. ngayong Lunes, hindi bababa sa 600 pa ang nakararanas pa rin ng naturang issue. Hindi naman nagbigay ng komento ang Spotify hinggil sa nagiging outage sa platform. Nitong second quarter ng 2024, pumalo sa 246 million ang bilang ng mga Spotify subscribers. Handang iligtas ni dating world champion Gennady Golovkin ang boxing para hindi ito tanggalin sa Los Angeles Olympics sa darating na 2028. Napili si Golovkin bilang Olympic Commission Chair na siyang kakausap sa International Olympic Committee na huwag tanggalin ang sport na boxing sa Olympics. Giit nitong kanyang prioridad na mapreserba ang boxing bilang isang Olympic sport. Si G3 ay Olympic silver medalist noong taong 2004 at matapos noon ay simulan niya ang kanyang karera bilang isang professional boxer na siyang nagtamo ng 42-win record na may 2 talo at 1 draw. Magugunitang binigyan ng hanggang sa susunod na taon ng International Olympic Committee ang International Boxing Association na patunayan na walang nangyayaring anumang dayaan
sa nasabing laro para hindi matanggal ang boxing mula sa Olympics. Inanunsyo ng 50 Cent na magkakaroon ngayon ng docu-series ang mga kaso na kinakaharap ni Sean Diddy Combs. Sa kasalukuyan ay maaaring makulong ng habang buhay si Combs kung siya ay mahatulan sa mga kasong sexual assault, sex trafficking at paggamit ng mga iligal na gamot. Ayon sa direktor na si Alexandria Stapleton ay nasa proseso na sila ng pagpaplano at pagbuo sa mga eksena ng palabas. Anya ay ang kaso ni Combs ang magbubukas sa mga masalimuot na karanasan ng mga biktima at sa tunay na realidad ng buhay. Dagdag pa niya ay nais niyang magbigay ng boses sa mga biktima ng mga pang-aabuso at hindi lamang ito iikot sa buhay ni Combs bilang isang hip-hop star. Samantala, naniniwala rin ang 50 Cent na may koneksyon si Combs sa naganap na pagpatay noong 1996 sa rapper na si Tupac Shakur. Pinagmumulta naman po ngayon ang miyembro ng BTS na si Suga ng $11,500 kaugnay sa insidente ng drunk driving. Matapos iugnay sa prosecution ang kaso ni Suga ay naglabas na ng hatol ng kabuuang multa ang hukuman sa Seoul Western District. Matatandaang nitong nakaraang buwan ay humingi ng tawad si Suga matapos ang insidente ng paggamit nito ng e-scooter habang ito ay nakainom. Kinumpirma naman ng Big Hit label na bumagsak ito sa alcohol level breath test na isinagawa ng mga otoridad. Kasunod nito ay ang pagkadismaya ng ilan sa mga fans kung saan ang iba ay nagsabi pa na dapat na siyang umalis sa grupo. Samantala, matatagalan pa bago magbalik ang BTS na abala ngayon sa isinasagawa nilang military service kung saan si Suga ay bahagi ng social service work. Nakatakdang maglabas ang bagong kantang miyembro ng Blackpink na si Lisa sa darating na October 4. Sa inilabas na post ng Loud Agency ay inanunsyo nila na ilalabas ni Lisa ang bago nitong kanta na Moonlit Floor. Kasunod ito ng natatangi niyang performance sa 2024 Global Citizen Event kung saan bida ang bago niyang kanta. Agaw pansin naman para sa mga fans ang groovy at electronic ballad na vibes nito na maihahalin tulad sa kantang Kiss Me ng Sixpence None the Richer. Ang nasabing event ay nagsusulong sa advokasya ng paglaban sa tumitinding kahirapan sa buong mundo na ginanap sa New York City. Bago ito ay una nang inilabas ni Lisa ang kantang Rockstar noong June at New Woman naman kasama ang Spanish singer na si Rosalia nitong August. Samantala, nakatakdang magkaroon ng comeback ang buong grupo ng Blackpink sa 2025 para sa kanilang world tour. Ikinababahala naman ng mga fans ni Adele, Bob Dylan, Green Day at ng iba pa ang hindi ma-play ng mga kanta ng mga artists sa YouTube. Lumalabas sa reklamo ng mga tao sa US ang paglitaw na mensaheng, "This video contains content from CSAC. It is not available in your country." Kabilang sa listahan ng mga artists na bahagi ng CSAC ay sina Mariah Carey, Kendrick Lamar, Nirvana at marami pang iba. Kasunod ito ng legal dispute at hindi makapagkasundo ang usapan ng YouTube at ng performing rights organization na CSAC. Ayon sa YouTube ay ninanais silang makapag-renew ng panibagong kontrata sa CSAC na hindi naman naabot sa usapin ng copyright. Dagdag pa nila ay nag-expire na ang unang kontrata nito na naging dahilan sa mga kanta na hindi na mapapanood sa YouTube sa bahagi ng Estados Unidos. Samantala, matatandaang nitong mga nakaraang buwan lamang ay naharap sa parehong issue ang Universal Music at TikTok. Susunod, 80 taong gulang na babae pasok bilang kandidata sa Miss Universe Korea. Demi Lovato nakiisa sa pagsulong ng batas para sa mga batang influencers. At abangan ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at ng Mata ng Agila World News. At kita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa new era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. Nagawa ko na lahat yung mga dapat kong gawin dito sa Pilipinas, kaya naisip ko na baka babalik na ako sa Amerika. Oh! Where is this smoke? Saan tayo nadaan? Ako dito lang ako. Sama na lang kami. Mangako ka na hindi mo na to gagawin sa pamilya namin at hindi mo to gagawin sa iba. Promise, hindi ka aalis, hindi ako papayag. Dapat dito ka, magsasama-sama tayong lahat. Sila ho yung mga anak, naalala niyo ho ba yun? Wala akong malala, saka ba't ka nakasigaw? Oo nga naman. Sisisigawan mo siya. Kaibigan, pakape naman. Let's get together sa NET25. Sa NET25. Age doesn't matter. Yan ang bida ngayon sa 80 taong gulang na kandidata ng Miss Universe Korea. Makasaysayan kung maituturing ang pagsali ni Choi Sun-hwa sa natatanging patimpalak kasama na ang ibang mga kandidata na ang karamihan ay mas nakababata. Kasunod dito ng pagpasok niya bilang finalist na magiging dahilan para makalaban niya sa corona ang nasa 31 mga kandidata. Dagdag pa rito ay mananalo ang siyang magiging kinatawa ng South Korea para sa nakatakdang Miss Universe sa Mexico na gaganapin naman sa November. Matatandaan na nitong nakaraang taon lamang, nagkaroon ng pagbabago sa criteria ng Miss Universe na tanggalin ang pagbabawal sa mga nagdadalang tao, sa mga ina at mga ikinasal na lumahok. Kasama pa rito ang pagbaba sa edad ng mga nagnanais na sumali mula sa dati nitong batayan na 10 taong gulang hanggang 28 taong gulang. Samantala, ayon naman sa organizer ng Miss Universe Korea, ang tema ngayong taon sa kompetisyon ay age doesn't matter when it comes to dreaming. Sa mga batang influencers naman po dyan at sa mga magulang na may mga anak na gusto maging influencer, makinig po kayo. Dahil nakiisa ngayon ang singer na si Demi Lovato sa pagsulong na maipasa ang batas na magbibigay ng proteksyon para sa mga batang influencers. Nakipagkita ang singer sa gobernador ng California na si Gavin Newsom kung saan ay pinirmahan nito ang 2 pahina ng dokumento. Layunin nitong masiguro na ang mga bata na nasa paggawa ng online content ay mapoprotektahan laban sa mga mapang-abusong tao. Ibinahagi rin ni Lovato na makatutulong ito para sa magandang kinabukasan ng mga kabataan na habang maaga pa lamang ay kumikita na para sa kanilang mga pangarap. Anya, ay ipinagpapasalamat niya ang aksyon na ginawa ni Governor Newsom para sa probisyon ng Kugan Law. Samantala, bahagi na ngayon ng kanilang proyekto ang mga childhood stars
noong unang panahon dahil sila po ay adults na ngayon, katulad po na Drew Barrymore, Kenan Thompson at Christina Ricci, na sila naman pong magsisilbing gabay para sa iba pang mga batang influencers. Napansin mo ngayon, Ricky, talagang ibang-iba na ang panahon ngayon, no? Ang laki na ng mga pagbabago. Gaya niyan, meron tayong 80-year-old na kandidata sa Miss Universe Korea. Anong masasabi mo? Tsaka nakakagulat yun kasi, di ba, we know Korea, South Korea, to have really a different kind of beauty standards. Right. So, napakahirap ma-attain, di ba? Sabi nga nila, yung small daw dito, parang large para sa kanila. So, this is such a huge step, huge leap of faith talaga. So, ano ba yung, there's no limitations in your dreams, di ba? Age doesn't matter, especially for those who dream. Parang gano'n. Susubaybayan natin yan. At syempre, ano naman masabi mo sa mga influencers? I think that's very timely now, di ba? Exactly. Dahil sa mga lumalabas na issue, lalo na sa Hollywood nga, na may mga bata palang artista na medyo na pagsasamantalahan Totoo. di ba? So this one is a very big step. Lalo na ngayon, traditional media is being taken over na by mga social media. Tama. So yung mga influencers dyan, maganda. Sana din, sumunod din tayo sa Pilipinas, magkaroon din tayo. Oo, totoo. Kasi alam mo, madalas sa mga influencers kasi nasa batang edad yan di ba? And even though marami sila talagang opinion sa social media, it doesn't necessarily translate to them being able to fend for themselves, di ba? So kung merong mga polisiya, mga ganyang inisyatibo, sabi nga natin, na makakapangalaga ng kanilang welfare, maganda yan. Oo, tingnan natin, susubaybayan natin yan, yung nangyayari sa Amerika, sa Hollywood, especially with Demi. Nakaklose kami ni Demi. Oo, parang machine, close kayo kanina. Diba? Diba? Yan, so subaybayan po natin dahil malay nyo, makakuha tayo dyan ng guidance din. Diba? Kung paano natin din mas matutulungan at magagabayan yung mga dito batang influencers. Dahil napakarami din batang influencers dito sa Pilipinas. For sure, marami tayong mga ma-adopt na mga policies kung sakasakali. Diba? So, subaybayan po natin yan. At tandaan po, mula Lunes hanggang Biyernes, narito kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Good evening, Direct Mads. Ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alago Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Mata ng Agila World News. Take it away, Alma. Tinalikuran. Thank you, Nina and Ricky. Good evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching NET25 World News. On tonight's headlines. Catastrophic Hurricane Helene leaves trail of destruction across 10 states. I don't know. There's no other way to describe it, what it does to you. It just ain't real. You can have compassion on other people. Middle East tensions escalate as Israeli strikes intensify. Nearly 1 million displaced in Lebanon. Well, their rhetoric certainly suggests they're going to try to do something. I mean, just coming out of Tehran, but we don't really know. We're watching this very, very closely to see how, if and how, Hezbollah and/or Iran may react, as well as the militia groups in Iraq and Syria. We have to be prepared for some sort of response. The news starts now. First, to the devastating aftermath of Hurricane Helene in the southeast United States. The region faces a historic disaster with millions still without power. Recovery efforts are hindered by gas shortages and limited cell service. Tragically, more than 100 lives have been lost and the death toll continues to rise. Helene's destructive path spanned over 600 miles across multiple states. Residents of Marshall, North Carolina, are just beginning to assess the damage, and many say rebuilding could take years. This is the cost of living on Florida's beaches. This is a coastal town. It's the cost. This is the devastation that you go through living in a coastal town. Depending on where you are,
This unprecedented storm dropped from 10 to 29 inches of rain across the mountains, causing life-threatening floods and landslides. Unfortunately, 11 people in our state have died as a result of this storm, and tragically, we know there will be more. Our prayers and condolences go out to those families in this terrible time. Even as the rain and the winds have subsided, the challenge for people there increases. People are desperate for help, and we are pushing to get it to them. I want to remind all North Carolinians that conditions on the ground remain extremely dangerous, even as flooding has continued, and it will continue to recede. Roadways are damaged, there are downed power lines and unstable ground. There are still many rain-swollen rivers across the mountains, and it may take some time for the flooding to fully dissipate. We ask people not to venture into storm-affected areas, whether to check on property, loved ones, or just to sightsee. Besides endangering yourself, you could also be interfering with emergency responders or repair crews. Emergency teams are working to airlift supplies and restore communications to these cut-off areas. Long lines at gas stations are complicating recovery efforts, particularly in South Carolina and Florida, where the storm made landfall last Thursday. Sitting in line since 6 o'clock this morning, and it was 9:30 that I checked whenever she asked me what time we were getting gas, and so it's been a struggle because even earlier we had somebody sitting in line blocking our fuel truck, and all we were trying to do was get him to move out of the way so we could get our fuel and get more people the gas so everybody else can either get traveling where they need to be or just out and about so we can have fuel for ourselves, because we're not going to have power for about 2 weeks. In Cedar Key, Florida, the damage stretches from one house to the next, and this devastation continues for hundreds of miles north. Florida Governor Ron DeSantis has stated that Hurricane Helen's impact surpasses the combined damage of Hurricanes Idalia and Debbie. While power is expected to be restored soon for many Floridians, communities like Cedar Key face a much longer recovery process. We are now looking at a power situation where, since the beginning impacts of the storm, 2.175 million accounts have been restored. 227,000 accounts are outstanding. We got word from here in Pasco that in this area, the local utility is expecting the power to be back on by tonight. Yes, it's tragic. As a matter of fact, we're trying to get the exact number. My FEMA advisor is on the ground in Florida right now. There's a distinction between the numbers that FEMA's used and the ones that are used by the locals. So it really is amazing. You saw the photographs. It's stunning. It's unbelievable. But it really is. Such a wide area. And we've given them all everything that we have. We're on the ground ahead of time. Meanwhile, a devastating natural disaster has struck the Himalayan nation. Heavy rains over the past 2 days have triggered severe landslides and floods, bringing life to a standstill across the country. The death toll has climbed to more than 150, with many people still missing. The Kathmandu Valley, home to 4 million people, including the capital, has been hit hard, reporting 37 deaths. In response to the crisis, Nepal has closed all schools for the next 3 days. The rainfall has been intense in some parts of Kathmandu. It saw over 12 inches of rain, causing the Bagmati River to rise a staggering 7 feet above the danger mark. हामीले हिजोदेखि नै यो रेस्क्यु कामहरू चलाइरहेछौँ। यहाँ जिल्ला प्रहरी कार्यालय धादिङ अनि जिल्ला प्रहरी कार्यालय काठमाडौँ अन्तर्गतका प्रहरी कर्मचारी र अन्य हाम्रो सुरक्षा निकायहरूसँग समन्वय गरेर यो रेस्क्यु र रिहाबको कामहरू अहिले निरन्तर रूपमा चलिरहेको छ। हिजो मात्रै हामीले 14 जनाको डेड बडी एक्सकेभेट गर्यौँ, त्यहाँबाट निकाल्यौँ र त्यसपछि आज चाहिँ अहिलेसम्म 17 वटा डेड बडीहरू भर्खरैसम्मको काउन्टमा 17 वटा डेड बडीहरू निकालिएको छ।
But there's a glimmer of hope. Weather forecaster Govinda Jha reports that the rains are now easing in many areas, though isolated showers may continue. The scenes are heart-wrenching. Police rescuers wading through knee-high water are working tirelessly to recover bodies. In one tragic incident, 16 passengers lost their lives when 2 buses were swept away by a massive landslide. Climate scientists are pointing to haphazard development as a factor amplifying these risks. The center is urging the government to urgently improve infrastructure, including underground stormwater and sewage systems. Concerns of a widening conflict are escalating tonight as Israel expands its military operations across the Middle East. The Israeli Defense Forces have conducted strikes on targets they claim are linked to Houthi forces in Yemen. Take a look. The Israeli Defense Forces have conducted strikes on targets they claim are linked to Houthi forces in Yemen. And this comes as Hezbollah in Lebanon confirms the loss of another high-ranking official. Israel's campaign against Iran-backed groups is intensifying. The strikes in Yemen follow closely on the heels of Hezbollah leader Hassan Nasrallah's reported death in Beirut. Hezbollah has released footage showing Nasrallah and 2 others, casualties of recent Israeli attacks, prepared for burial. Israeli aircraft continue their target areas of southern Beirut, where Nasrallah was reportedly killed. The toll on Hezbollah's leadership has been significant, with numerous commanders reported killed in recent months, 19 including one today. فزع وخوف إجباري يعني من الشيء الحزين اللي عم تشوفه، من الشيء المؤسف اللي عم تشوفه، من الإجرام اللي عم تشوفه. بدك تحزن على جارك خرب رزقه، بدك تزعل على صديقك اللي استشهد، بدك في زعل وفي أسى. A particularly devastating strike hit a structure in southern Lebanon where civilians had sought refuge, resulting in dozens of casualties in a largely non-Muslim community. Lebanon is now facing a severe humanitarian crisis, with Prime Minister reporting massive internal displacement. In Washington, President Biden is pushing for a diplomatic solution. Can all-out war in the Middle East be avoided? It has to be. We really have to avoid it. We've already taken precautions relative to our embassies and personnel who want to leave, but we're not there yet. But we're working like hell with the French and many others to see that we'll work. And he's scheduled to speak with Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu amid tensions between the two governments. The U.S. reportedly wasn't informed in advance about the operation targeting Nasrallah. Well, their rhetoric certainly suggests they're going to try to do something. I mean, just coming out of Tehran, but we don't really know. We're watching this very, very closely to see how, if and how, Hezbollah and or Iran may react, as well as the militia groups in Iraq and Syria. We have to be prepared for some sort of response. We have to make sure that we are ready, and we are. We believe we have the force capability we need in the region, but it's not clear right now. Too soon to know. There's a contingency of additional forces in the region right now to help us with any possible contingencies that might come up. We have contingency plans for evacuations in just about every corner of the world, Martha. And everything that we are doing, everything that Secretary Austin is doing at the Defense Department is to make sure we have the requisite capability and the planning and preparation capability available to us. So we are working our way through that. I would add that right now the State Department does not feel a need for that, that there are still commercial operations, commercial air traffic that is getting out of Beirut and are still available to those Americans that want to leave. We again urge Americans, if you're in Lebanon and you want to go now while these options are available to you. What are the potential regional complications or implications of the recent targeted strike against Hezbollah's top leadership? Could this escalate tensions and lead to a broader conflict in the Middle East? Myla Simbulan reports. Israeli Army spokesperson Avichai Adre writes in a statement on X that the Israeli military eliminated Hassan Nasrallah, leader of the Hezbollah terrorist organization. In another post, it says Hassan Nasrallah will no longer be able to terrorize the world.
The Iran-backed group confirms that Nasrallah, who led the group for 32 years, had been killed in Friday strike. از نظر ما آمریکا شریک این جنایت هست و به هیچ وجه نمیتونه خودش رو جدا بکنه از این واقعیت و مسلماً خون شهدای این حادثه بی پاسخ نخواهد موند و ما حتما در کنار لبنان خواهیم ایستاد. State of Israel has eliminated Hassan Nasrallah, the leader of Hezbollah. He was the murderer of thousands of Israelis and foreign citizens. He was an immediate threat to the life of thousands of Israelis and other citizens. To our enemies, I say, we are strong and determined. To our partners, I would say, our war is your war. And to the people of Lebanon, I say, our war is not with you. It's time to change. Israel launched a new wave of airstrikes on Beirut's southern suburbs and other areas of Lebanon. This a day after carrying out the massive attack on the southern suburbs of Beirut, known as Dahiyeh. Meanwhile, news of Nasrallah's death shocked supporters, some of whom said his death shook their hearts. It's difficult to overstate the significance of Hassan Nasrallah's assassination by Israel. He has been the iconic leader for Hezbollah supporters in Lebanon and beyond Lebanon's border throughout the region for the better part of 32 years now. He is not only a Lebanese leader with the various sort of communal, domestic consequences that derive of that for the Lebanese body politics, but he is the tip of the spear of the Iranian project in the region, the most powerful non-state actor in that Iranian axis, poised on Israel's northern border. So this is a very significant event, both domestically for Lebanon and its future, but also more broadly for the region and the Iranian-Israeli confrontation. It's going to be difficult for Hezbollah to replace Nasrallah with a sort of similar level of capable, charismatic leader that can inspire its support base at a time when they're clearly demoralized. More importantly, perhaps, there's a clear high level of infiltration by Israel within Hezbollah's ranks. For it to be able to successfully carry on first an unprecedented attack on its communication networks, the pagers and then the walkie-talkies, and then to systematically over the course of 10 days to decimate its military leadership, culminating with the assassination of the Secretary General of Hezbollah itself. So Hezbollah is going to have to do a great deal of restructuring in the coming weeks and months, and its future, perhaps for the first time since its founding in 1982, is in doubt. The killing of Nasrallah has put the spotlight on the man widely regarded as his heir, Hashem Safieddine. The U.S. State Department designated him a terrorist in 2017. And in June, he threatened a big escalation against Israel after the killing of another Hezbollah commander. At the funeral, he says, "Let the enemy prepare himself to cry and wail." This could be the trigger for a major conflict in the Middle East. What does that mean? That could be third intifada on the West Bank. It could be more fighting. The Saudis get sucked into what was called their Vietnam against the Houthis, possibly Syrians going into Golan. This could be a major, major war. Whether there's going to be a ground invasion, I am not sure. The Israelis have learned surely from their previous two incursions, but this could be a major war. Or the Israelis hope that it's defanging by decapitating the leadership. It is going to reduce the pressure. I don't think so. It all depends on what Iran does. Iran is holding back these missiles, not because of any mercy to the Israelis in Haifa and so on,
that massive amount of accurate weaponry is mainly to do with the deterrence of America, not so much the Israelis. It's at this moment, the Americans have no influence at all. We see that when Netanyahu made his speech at the United Nations, it was totally ignoring the ceasefire demands, because that is the core. How do you stop this? Hassan Nasrallah came into power because of a previous assassination. There are lots. Hezbollah is a movement. It's more than one man. And the final point I think is important is that Israel wants to restore its deterrence. It lost its deterrence massively during the Hamas attack. But that was not Mossad. That was military intelligence failure, a massive one. Mossad, the external intelligence, is still very effective and has been proving that in the last few weeks by pinpoint accuracy in killing the leadership of Hezbollah. Hezbollah faces the challenge of choosing a new leader after the heaviest pounding the group has faced in its 42-year-old history. Myla Simbulan for NET25 World News. The 2024 presidential race is heating up, with both campaigns making key stops in battleground states this weekend. Vice President Kamala Harris rallied supporters in Las Vegas, balancing her campaign message with acknowledgement of Hurricane Helene's devastating impact. Done so much. We will stand with these communities for as long as it takes to make sure that they are able to recover and rebuild. Earlier today, I received an operational briefing from FEMA Director Criswell. More than 3,300 federal personnel have been mobilized. We are deploying food, water, and generators and working to restore water and power. Harris expressed solidarity with affected communities and discussed ongoing relief efforts. She also challenged her opponent, Donald Trump, to another debate. But listen, also, their debate should not be the last word. I'm trying to debate Donald Trump again, and I think he should debate again. The American people have a right to hear us discuss the issues. And as you say here in Las Vegas, I'm all in. I'm all in. Meanwhile, former President Trump held a rally in Erie, Pennsylvania, his fourth visit to the crucial swing state in recent weeks. Trump directed harsh criticism at Harris. People are tired of her act, her lying. She's a liar, and they're tired of it. I think they would have been better off keeping Sleepy Joe. You want to know the truth? I do. If Kamala Harris gets 4 more years, America, as we know it, will absolutely be destroyed. You'll have not 21 or 25, whatever it may be. Nobody has any idea. They have no idea. They have no idea. You know, they like to say 12, 14, 13. It's 21. It's probably, could be 31, could be a lot more than that. They have no idea. They're pouring in. Kamala is openly acknowledged to be the worst vice president in history, and as president, she would be much worse than that. She would be a disaster. In total, she's a liar. In total, during her term, it's not even believable, she let in 13,099 convicted murderers. Some of them had murdered 10 people. Some murdered 7. One murdered 6. I'm looking at these. These are stone-cold killers. The global impact of the 2024 U.S. presidential election could significantly reshape U.S. policy in the Middle East. While Kamala Harris and Donald Trump offer starkly different worldviews, the ongoing crisis in the region, such as the Gaza war, Iran's influence, and relations with Gulf Arab states, leave both leaders with limited options.
In Washington, we turn to John B. Alterman of the Center for Strategic and International Studies for insight into how each candidate might handle these complex challenges. And I think the reality is that there is no president under any circumstance when Israel feels it has an existential threat, A, when Israel's politics are in this special vortex they are in now, which is unlike any time in Israel's history. There's no president who has a switch. And to me, I think one of the things that the Biden administration should have done more of, and I think the next administration will have to do more of, is not so much the direct bilateral talks with the government of Israel, but thinking through what are the political realities that government is dealing with, what are the pressures, what are the open spaces you might move them to. It seems to me, for example, that to have the US president talk time and time again about the importance of a two-state solution, that's going to be the way we're going to get out of this. At a time when 19% of Israeli Jews think that a two-state solution is any path towards security. If you have 19%, which means that you have something like 4 out of 5 saying that doesn't get us security at all. You have to begin to address that and not just talk about the two-state solution. I understand the attraction. I understand that a lot of Americans think that's the way to do it. But unless you're addressing that reality in Israeli public opinion, I think the president's ability to pivot the Israeli government to impose security objectives on it, I think is really quite limited. And that's Alterman points out that while Trump has a more established relationship with Israeli Prime Minister Netanyahu, it's not without tension. I think that the Trump relationship with Netanyahu is more fraught than a lot of people assume it would be, partly because Trump was very angry that Netanyahu called Biden to congratulate him on his win in 2000, partly because when the United States assassinated Qasem Soleimani, the head of the Quds Force of the Islamic Revolutionary Guard Corps, reporting suggests that Israel was on board until about 24 hours before the strike and then backed off, and Trump took this very personally. You also have two alpha males who, on the one hand, understand each other, but on the other hand, are each trying for dominance. So I'm not sure that the Trump-Netanyahu relationship would be what people assume it would be. Certainly on the Harris side, it feels to me like Harris typifies a new generation of Americans who don't feel that same emotional connection to Israel that Joe Biden's generation of Democratic politicians and Republican politicians had. And the news continues here on NET25 World News. We'll be right back. Stay tuned. Matatag ang paninindigan. Matapang sa pagresponde. Matapat sa paglilingkod. Patikang tagapagbalita. Mata natin sa balitaan. Alex Santos kasama gabi-gabi sa Mata ng Agila Primetime. May init na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, yung babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa NET25. Let's net together sa NET25. Sa NET25.
Britain has a new government with the Labour Party back in power after 14 years, but it's been a bumpy start. Our correspondent, JD Season, has more on what's been unfolding in the UK. That's right, Alma. Britain's Labour Party returned to power in July, capitalising on years of turmoil under the Conservatives or Tories. 5 prime ministers in 14 years, including Liz Truss, whose 49-day tenure helped turn voters toward Labour. Now, just a few months into his leadership, Prime Minister Keir Starmer is already facing mounting criticism. In a recent poll, Starmer's popularity has dropped to below that of his predecessor, Rishi Sunak, despite Sunak's own minus 25% approval rating. Starmer's rating? A minus 26%. What caused this shift? One major issue is a scandal involving clothing donations. Starmer accepted more than £16,000 worth of clothing, with his wife also receiving £5,000 worth. Other members of his cabinet followed suit, including his deputy and chancellor. For a party that promised responsibility and integrity, this has sparked outrage. Starmer addressed his party at their first conference in power in 15 years, but the scandal was casting a shadow over the celebration. Here's what he said to kick off the event. Welcome back to Liverpool. Welcome to conference, our biggest conference ever, and the first one in 15 years with Labour in government. And change has started. And today we're going to set out, and over the next coming days, how we're fixing the foundations and rebuilding our country. So enjoy conference. Very, very good to be here. Despite Starmer's optimistic message, his government faces another controversy: the decision to restrict winter fuel payments to pensioners. This move will save the government £1.4 billion, but affects 10 million pensioners, sparking fury amid cost of living crisis. With his poll numbers dropping, the Labour Party's honeymoon period may already be over. Will they be able to win back public confidence, or will the discontent only grow? Only time will tell. Reporting from London, United Kingdom, this is Jericho Daniel Season for NET25 World News. Back to the studio. And Spain is witnessing a labor showdown as unions take to the streets, demanding shorter work weeks. But businesses are pushing back, citing concerns over increased costs. NET25's Julia Ala reports from Madrid. Protests erupted across Spain as trade unions push for a deal between the government and business leaders to reduce working hours. The demonstrations, led by unions like CCEO, are a direct response to employer resistance over concerns that shorter work weeks would drive up operational costs. Unai Sordo, leader of the CCCEO union, addressed hundreds of protesters in Madrid outside the headquarters of the business association CEO. La economía española y la empresa española puede asumir perfectamente una reducción generalizada del tiempo de trabajo. Los avances tecnológicos en las formas de trabajar y de producir permiten perfectamente poder reducir el tiempo de trabajo, manteniendo los salarios y mejorando así la productividad de las empresas. At the heart of the dispute is a proposal by Prime Minister Pedro Sánchez, socialist government, to cut the work week by 2.5 hours from the current 40-hour standard. The plan is part of a broader effort to close the productivity gap between EU nations and global competitors like the US and China. The impact of similar policies in other countries is mixed. France, for instance, introduced a 35-hour workweek in 2000, only to see an increase in labor costs and a decrease in business competitiveness. Reporting from Madrid, Spain, I am Juliana Ala for NET25 World News. A SpaceX Crew Dragon space capsule, which is due to bring home stuck astronauts Butch Wilmore and Suni Williams next year, arrived at the International Space Station. NASA astronaut Nick Hague and Roscosmos cosmonaut Alexander Gorbanov boarded the ISS shortly after the Dragon capsule docked at the station at 21:30 GMT, according to NASA. Wilmer and Williams, who were the first crew to fly on the troubled Starliner, are now due to return home with Hague and Gorbanov on Crew Dragon in February next year. Alex and I had a smooth ride up here, and so first off I just want to say thank you to the teams that got us ready to fly Freedom to the station, and it was a awesome ride. And coming through the hatch and seeing all the smiles. And
as what was supposed to be an 8-day mission has turned into an 8-month ordeal. And that's it for tonight's broadcast. For everyone here on NET25, I'm Alma Angeles. Thank you for joining us. Good night.